guys! So, ngayon, magre-review tayo nitong coffee maker. Coffee maker na Imarflex. Okay, kaya ko gustong i-review to kasi nung bibilin ko tong coffee maker na to, grabe, wala akong masyadong nakita na video kung paano siya gamitin. So, sige, tayo na lang gumawa. Yung unit niya or yung model niya is Imarflex ICM 300. So, ito yung yung medyo malaki ng konti. May jar siya, ganyan. Ay, pitcher. And then, yan. Tingnan niyo. Paano siya binubuksan. Dito sa gilid. Wait. Paano ko ba? Kita nyo ba? Yan. Yan, di ganyan siya. Ganyan. Tapos, ito yung filter niya. Okay. Yan. Okay. Tapos, sasara mo ganyan. Yan, okay. Wait lang. Kukuha lang ako ng coffee bean. Wait lang. Okay, ito yung coffee bean na gamit ko. Coffee cup ground coffee. Sa Lazada ko nabili. Kita nyo ba? So, syempre, bubukas mo siyang ganyan. Open mo siyang ganyan. And then, mag-scoop ka ng coffee bean kung gaano kadami yung gusto mo. Ito kasi, yung coffee bean ko, isang scoop na ganyan, pang isang mug ng coffee ko siya. So, pwede yung dagdagan, depende sa preference nyo, kung gaano kayo katapang mag-coffee. Ganyan. Tapos, sasara mo lang siya. Tapos, kuha ka ng tubig. Kung ano yung mug na gagamitin mo. And then, dapat ano siya, tap water lang daw siya. Tap water lang. Yan. Tap water lang siya kasi para hindi siya mag-e-effect doon sa lasa ng coffee. Okay, tapos ganito siya. Bubuksan nyo to. Yan. Buksan nyo siya. Dito ilalagay yung ipi-fill yung water. Kita nyo ba, guys? Yan. Okay. Tapos, isasara mo lang. Okay. Tapos, ayan siya. Nakikita nyo, may power button siya dito sa gilid. Nakita nyo ba? Yan. May power button siya dyan. Okay. Bago mo i-power on, syempre sasaksak mo muna. Pag tinurn on mo na siya, kusa na siya. Yan. Tawag sa kanya auto drip. Auto drip. So, kusa na siya dyan. Kabilang side. Kita nyo ba?
Antayin mo lang. Kusa na siyang matatapos kung ubos na yung water dun sa container. Ayan, pag tumutunog na siya ng ganon, ibig sabihin paubos na yung tubig niya. Ayan, pag umingay na siya ng ganon, nadinig niyo. So, nakita nyo, may pagtunog siyang ganon. Ang bilis lang. Turn off nyo lang. Turn off nyo lang siya. Unplug natin. And then, ready na yung ating brewed coffee. Yay! Okay, tapos ayan, bala na kayo. Lagyan nyo na siya ng creamer or sugar. Ako kasi powdered milk ilalagay ko. So, yan. Sana nakita nyo kung paano gamitin yung Imarflex Coffee Maker. Pag may questions kayo, comment lang kayo sa comment section below. Try natin sagutin yung mga tanong nyo tungkol dito sa coffee maker na to. Okay? Kung saan ko nabili, kung magkano, ganyan. Tapos, kung meron din kayong coffee maker and then ibang model, ganyan. So, and kung meron din kayong review dito sa coffee maker na to, feel free to comment down below. Okay? Thank you! Sana po may natutunan kayo kung paano gamitin to and makapag-decide kayo kung bibili kayo o hindi ng coffee maker na to. Thank you po! Bye-bye!